Hello guys, naabot kayo dito sa balay guys. File na po nimi sa mga file guys. Magmamalit biniha guys. Ito na po nimi file bini guys. File na po ta guys. Atong mga pinalit biniha guys. Ito guys, ang file ni guys. Ito mo si Juan guys, si Bunso guys, Juan guys, young coach guys. Ngayon ko. Agaran, Rodney. Isa ni Billy yung Hari, kaya ko na pagkita ninyo. oh, magkakapon. Sige ba? Oh, sige. Ayo Bunso, may go po Bunso. Ayo, wag lang kita na mo diri. Iya benar. Kalau terima mata apa di mana? Transparent, tapi itu ada mamang dari mango, jadi itu naik pusang rumah, transparent na rumah. Trabaho, natindan lang ta. Ay, bibitaw na ito. Uy, nakalamang sa highway ba? Nakita mo sa kusumen. Karon. Nagi dito na. Kinagtindahan ko. Kulit ko nagtindahan. Nagyan na sila. Wala palanggan. Tubig, wala palanggan. Tubig niya balanggang. Meron pa rin dandan eh. May bago ko, parang nagkatapos ko ba? Ano po, tarong pa corona.